Ano ba? Sama ka na, halika na. Halika, sama mo na ako. Bibidyoan kita, okay kita. Mapakita kita mo ang paggagawa mo. Naka-on pa naman na to, nire-record ko na. The pretty girl. Oh, mahal, intro. Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Gabi na ngayon. At magma-Mother's Day na. Dahil 12 na. Happy Mother's Day. This is the Mother's Day special. Ibig sabihin yung date na ngayon. Mayutin. Kakatapos ko lang mag-video lang ng how to eat strawberry. Ngayon, gagawa ko ng easiest one of the easiest vegan milk. One of the easiest vegan milk at papakita ko yung mga gagamitin. Siguro mag 1 month in muna ako. Kaya mo bang alagaan si baby o kung bala sa video? Okay. Game. Ang mga kailangan natin: blender, cheesecloth, 1/2 cup measuring cup, cold water, rolled oats, at lalagyanan. Kahit ano lalagyanan, mangkok siguro, pwede na yun, kasya na yun. So, explain ko lang bakit rolled oat. Kasi ang rolled oat ay halos buo pa yung grain. Diba? Ang gulo no? Yun, pag rolled oat kasi buo pa yung grains. Tapos, bakit cold water? Kasi pagka hindi malamig na tubig, magiging parang silky, parang malapot-lapot yung yung milk na mangyayari. Pero dahil mas maganda nga yung malamig-lamig na tubig, ito yung gagawin natin yun. So, ang ingredients lang naman ito, simple lang. 1/2 cup ng rolled oat, tapos sa 1 liter ng malamig na tubig, ilagay na natin. Yan, dito tayo sa aming minimalist kitchen dahil nga wala mong paglagyan at magkakalapit lang tayo. Ito ako. Yan Ayan. Gawin natin, try natin bumaba na lang. Tayo mag-adjust. So, 1/2 cup ng rolled oat. Yan. Sa ating magical blender. Pwede kayo magdagdag kung gusto nyo parang mas milky siya ng konti. Pero ako magdadagdag ako. Okay. I-blend nyo na. Lagay nyo sa blender 1 liter ng cold water. Tapos i-blend nyo ng 30 seconds lang para hindi magbago yung consistency ng vegan milk na gagawin natin. Vegan oat milk. Habang umiikot yung blender natin at binibilangan natin, shout out kay yung pangalan natin sa normal. Shoutout kay Bianca King, baka naman pwede mo pumana sa amin yung yung isa mong blender dyan. Vitamix blender. Retire na ata atong oyster namin, medyo siraan na. 2 years lang eh. Ito. Yan, nakakawak at Bianca King, gumawa ko ng oat milk. Kaya mas maganda kung Vitamix talaga to. Bianca King, maganda tong gatas na palalabasan eh. So yun, yung iba kasi naglalagay ng sugar, vanilla extract, mga ganun, para pang patamis sa pampabango. Pero kung gusto nyo yung pure na milk, ito lang, okay na to. Tapos lagay natin sa cheesecloth.
30 seconds lang, mahal. Okay na yan. Oh. Yan. Pigayin natin. Siguraduhin yung nagugas kayo ng kamay at may nanggugulong bata. Mahal, pakita kayo sa camera. Yan. Yan. Pigayin nyo lang. Tapos, pwede nyong sapitin ulit yung yung milk para malaman nyo kung meron pang mga residue matapal. So, ito na. Sali natin sa lalagyanan. Diba? Ang galing kong magsalin, diba? Sorry, tapan. Ayan. Hindi ko naalala may butas pala to. Matapon yung iba pero sorry man. Punasan ko na lang ha. Bali, ito, ang shelf life niya is up to 1 week lang sa ref. Pwede nyo gamitin ito. Milk. Yun lang. Marami ako natapon. Careless whisper. At tawagin ko na ang lahat para mag-outro. Ano sabi mo sa natapon kong gatas? Kakainis. Ano sabi mo doon sa gatas na gawa ko? Okay lang. Okay, ganda ng comment. Bukas gagawa ko lang peanut milk kasi ang peanut milk kailangan ibababad mo muna yung mani. Yan. Dali lang palang gumawa niya. Ng oat milk. Vegan oat milk. Kasi ang mahal ng benta sa rolled oat lang yan dapat rolled oat. Tapos yung iba kasi nagalagay vanilla extract sa sugar. Yan plain lang. Plain lang yan. Yan lang yun. Ikaw na mag-adjust ng gano'ng katamis. Tapos yung bango niya kasi vanilla extract lang ang talaga yun. Pwedeng lutuin, no? Pwedeng lutuin. Yung iba niluluto nila para maging thick. Yung iba may nilalagay pang chemical Check nyo yung mga content ko kung yung chemical na nilalagay. Para may nilalagay na chemical. Halong chemical? Hindi siya natural. Meron siyang halong chemical. That's the only thing you can found inside. Sige. Man, describe mo nga yung amoy niya. Amoy gatas. Parang amoy gatas na... Parang alam mo yung oatmeal na nilagyan ng gatas. Tignan mo sa yung lasa. Tignan mo. Tabang. Tabang. Parang starchy. Matabang na oatmeal. So, yan ay vegan oatmeal. Oat milk. Raw. Ay, pagkagawan ka sa akin ng hawak. Ikaw man. Huwag yung kay baby baka... Tabi ngayon sa bibig starchy nga, mabango, may gatas talaga. Tapos, yun, matabang, mabango naman. Okay na din. Milk substitute, vegan substitute. Well, Live, love life. and pure happiness. Happy Mother's Day. Ang babala at paalala, hindi po ako si Empoy. Nakahanap na ako ng emboy ko. Yun yung pangarap ko talaga Ako pangarap ko lang matumbasan yung sinabi ni Andrew Ano? Ano yun? Kumanap ka lang ibibigay mong tunay.